Magandang gabi po sa inyong lahat, Sir PB. Tawagin niyo na lang po ako sa palayaw na Mani. Manilin po kasi ang tunay kong pangalan. May nais lang din po sana akong ibahaging kwento sa inyo. At itong ibabahagi ko pong kwento ay totoo pong nangyari. Karanasan po namin itong magpipinsan, pati na rin ng nanay at mga kapatid ko. Dati po kasi sa probinsya pa kami nakatira. Bukid po talaga yung lugar namin. Malayo ang paaralan, malayo din ang igiban ng tubig. Napakahirap po talaga ng buhay doon sa amin noon. Kadalasan, ang mga tatay namin ay wala at nasa Maynila nagtatrabaho bilang mga karpintero. Minsan, pagkagaling sa paaralan at nang pauwi na ako, kasamang dalawa kong pinsan, ay nawili pa kami sa pangunguha ng mga bayabas sa daan. At dahil sa nalibang kami kung kaya hindi na namin namalayan pa yung oras, nagmadali na lang kami nang mapansin na naming papadilim na. At naisip ko pa nga noon yung mga sasabihin na naman sa akin ng nanay ko. Nakikinita-kinita ako na, pati na rin ang galit na itsura nito. Kaya halos makipag-unahan na ako sa dalawa kong pinsan para mabilis kong marating yung bahay namin. Pero na maghihiwa-hiwalay na kaming tatlo, ay bigla na lang may humarang sa aming isang napakalaking pusa na nung una pa nga ang buong akala namin ito ay aso. Pero nang humarap ito sa amin, ay doon namin nalamang pusa pala ito. Pero alanganin din naman ang laki nito para maging isang tigre. At wala naman tigre doon sa probinsya namin. Pero dahil sa noon lang kami nakakita ng ganong kalaking pusa, kung kaya natakot talaga kami. At ang una pang pumasok sa isipan ng isa naming pinsan ay aswang ito. At yun ang kanyang naisigaw nang hindi sinasadya dahil sa pagkabigla at takot. Pero mukhang tama nga ang pinsan namin dahil bigla itong huminto at tumigil mismo sa harapan namin at saka umangil. At kitang-kita namin ang biglang pagkukulay pula ng mga mata nito. Kaya kumaripas na talaga kami ng takbo. Walang lingon-lingon na aming tinakbo yung daan papunta sa bahay namin. Sa takot ng mga pinsan ko ay hindi nila alam kung saan sila tatakbo. Kung kaya sumunod na lang sila sa akin. Nagkalat sa daan yung mga gamit ko nang sumabit yung plastic bag na pinaglalagyan ng iba kong gamit sa paaralan sa isang sanga na nakausli. At kahit napakahalaga sa amin ang mga gamit namin sa paaralan, ay binaliwala ko iyon dahil sa tindi ng takot na aking nararamdaman nung mga sandaling iyon. Hanggang sa matanaw ko na yung bahay namin at malayo pa ay panay na ang sigaw ko. Sinabi ko na salubungin kami dahil may umahabol sa amin. Kahit pa hindi naman ako sigurado kung sinundan ba kami noon. Maya-maya ay natatarantang sumalubong sa amin ang nanay ko kasama ang dalawang kapatid. Tuloy-tuloy ang pagtatanong nito at paulit-ulit. Kaya hindi ko muna pinansin si nanay pagkat hinihingal pa ako dahil sa bilis ng ginawa kong pagtakbo. Pumasok na muna ako sa bahay namin. Pero papunta pa lang kami sa loob ay sinasabi na ng dalawa kong pinsan kay nanay kung ano ang nangyari sa amin. At sa halip na maawa ito sa amin ay nasermonan pa kami. Yan daw ang napapala namin na hindi marunong dumiretso ng bahay kapag uwian. Sinabihan niya yung dalawang pinsang ko na baka hanapin sila
ng kanilang mga magulang. Kaya nagsalita na rin ako at sinabing wala naman silang magagawa kundi ang doon na muna matulog sa amin. Pagkat hindi naman makakauwi ang mga ito dahil baka naroon pa yung aswang at nakaabang. O siya, kayong bahala, sabi ni nanay. Magtiyaga kayo sa ulam na tuyo at tagdadalawa lang, mariing bilin pa nito. Nang matutulog na kami at kasalukuyan ang nakahiga, ay nakarinig kami ng mga boses sa labas ng bahay namin. At pamilyar sa amin yung boses na iyon. Tatay ng isa kong pinsan. Pagkapasok nito sa bahay, ay kagad na kinamusta ang anak, pati na rin ako at yung isa ko pang pinsan. Alam na pala ng tatay niya ang tungkol sa aswang. Dahil balitang balita na daw doon sa baba na may tinangay na isang bata. Kaya tinanong kaagad ni nanay ang tsuhi namin kung nakita ba nila ang aswang. Napagalit ang boses nito at medyo sarkastiko. Sinagot naman siya na nakababatang kapatid at sinabing hindi. O, hindi naman pala eh. Paano niyo nasabing aswang nga ang kumuha dun sa bata? Hindi naman kasi yon basta-basta na lang mawawala manang. Yan ang tawag dun sa amin ng ate. Nasa duyanan daw ito, sabi ni Melda. Si Melda naman yung kanayo namin na ina nung bata. At isa pa manang, may nakakita na isa rin nating kababaryo dun sa malaking pusa. At sigurado ako na nakita din iyon ng mga bata. Kaya hindi nakauwi itong anak ko. Kung kaya nga, napasugod kagad ako dito nang malaman ko mula sa mga taga-barangay na pumunta sa bahay namin ang ukol sa aswang na yon. Nagpapatrolya sila at sinusubukang hanapin yung bata. Pagkukwento pa ng tiyuhin ko. Maya-maya ay dumating na rin ang mga magulang ng isa ko pang pinsan at maging sila ay alalang-alala sa amin. Buti naman daw at hindi kami napahamak. Kaya naisip kong mas mabuti pa itong mga kapatid ng nanay ko. May malasakit. Sa kanilang magkakapatid ay iba talaga ang ugali ng nanay ko. Mataray ito na wala sa lugar. Siguro dahil na rin sa siya ang panganay. Kwento niya kasi sa amin, ang dami ng dinanas niya na hirap mula pa ng pagkabata. Musmus pa lang raw siya ay naaasahan na ng kanilang mga magulang. At siya nga raw nag-asikaso at nagpalaki sa kanyang mga kapatid. Kaya mataas din ang respeto nila kay nanay. Kahit na ganon ang ugali nito. Nang sumunod na araw ay diniklarang walang pasok sa paaralan. Nabahala kasi sila dahil sa pagkawala ng sanggol. At naniniwala ang marami na aswang nga talaga ang may gawa noon. Kaya isinama na lang ako ni nanay sa bukid at kasama din namin ang dalawang kapatid. Nang magtatanghali na ay umuna na ako at aking mga kapatid doon sa kubo para magsaing. May dala na kaming ulam kung kaya kanin na lang ang kulang. Uso sa amin noon yung mga ulam na iniimbak. Kaya kahit ano lang ang ulam, basta mainit ang kanin, ay masarap na at ayos na para sa amin. Nang magpapatingas na ako ng apoy, ay napansin ko, nakakaunti ang kahoy na panggatong. Kung kaya inutusan ko yung dalawa kong kapatid na mangahoy sandali. Pero ayaw ng mga itong sumunod at natatakot daw sila. Baka kasi daw makita nila yung aswang. Kaya wala na akong nagawa pa. Utos ko, sunod ko ang nangyari. Pero sumama din naman silang dalawa sa akin. Ayaw din daw kasi nilang maiwan doon sa kubo na sila lang. Dahil baka punta naman daw sila doon nung aswang. Kung kaya, sinaway ko ang mga ito na tigilan na
ang pagbanggit tungkol doon sa aswang. Bitbit ang itak ay nagpunta kami sa likurang bahagi ng kubo. Nang mga may ilang daang metro na ang layo namin mula doon sa kubo, ay bigla na lang may narinig kaming magkakapatid. Pinatahimik ko pa nga silang dalawa at pinakinggan ko iyong mabuti. Tama nga ang aking narinig. Iyak iyon ng isang sanggol. Pero medyo may kahinaan kung kaya naisip kong malayo-layo pa iyon ng kaunti mula sa aming kinatatayuan. Inutusan ko kaagad yung isa kong kapatid, yung sumunod sa akin, na kanyang puntahan si nanay. At sa sobra nitong kasabikan ay parang nawalang bigla ang takot nito at kaagad na sumunod sa utos ko. Nang nakaalis ng kapatid ko ay nagulat kami ng isa ko pang kapatid. Nang mula sa kakahuyan ay lumabas ang isang babae na nakasuot ng isang mahabang damit na kulay itim at natatalukbungan pati ang kanyang ulo. Napalapit bigla sa akin yung kapatid ko at kaagad na napakapit ng maigpit sa aking braso. Iniangat ko naman bigla ang hawak kong itak. Nakita kong karga-karga niya yung bata. Dahan-dahan at maingat ito naglalakad papunta sa aming direksyon. Biglang nangatog talaga ang tuhod ko dahil sa sobrang takot. Pati nga kamay na may hawak na itak ay nararamdaman kong parang nanghina at nanginginig rin. Maya-maya ay biglang huminto yung babae sa ginagawa niyang paglakad nang nakatungo. At bigla nitong dahan-dahan na iniangat ang kanyang ulo at tumitig ito sa akin. Parang gusto ko na talagang sumigaw nung mga oras na iyon. Mabalasik ang mukha nito, lalong-lalo na yung kanyang paraan ng pagtitig sa akin. Kaya parang maiiyak na ako dahil sa sobrang takot. Pero nang bigla ito magsalita ay napanatag ako at kumalma. Dahil kapaliktaran ang boses na narinig ko kaysa sa matapang at nakakatakot nitong mukha. Malumanay itong magsalita at parang nagmamakaawa. Sabi pa niya, anak niya ang sanggol. Kung kaya wag ko raw ipagsabi sa kahit na kanino na amin silang nakita ng kanyang anak. Makikiraan lang daw sila. Maya-maya ay narinig kong paparating na si nanay. Nakagad itong sumigaw at kanyang pinalaan yung babae. Sinabihan niya itong huwag kaming lapitan ng aking kapatid at may hawak na rin itong itak. Kaya sinabi ko kay nanay na ayos lang naman kami at mukha naman siyang mabait. Biglang nagalit lalo si nanay at muling sumigaw, mabait? May mabait bang nangunguha ng bata? At may mabait bang aswang? Rhetorical na pagtatanong pa nito. Parang nakaramdam naman ako ng pagkainis kung kaya hindi na ako sumagot at nanahimik na lang. Biglang nagsalita yung babae. Sinabi nitong anak niya ang kanyang karga-karga at hindi totoong inagaw niya ito mula sa kanyang ina. Siya raw ang unang inagawa ng anak dahil siya talaga ang tunay na ina ng bata. Biglang huminahon si nanay nang marinig ang malumanay na boses ng babae. Natahimik itong bigla at hindi na nakapagsalita pa. Nagpatuloy ang babae sa pagpapaliwanag. Kapatid pala nito sa ina si Melda na aming kanayon na sinasabing kinuhaan ng sanggol. Inamin din naman niya sa amin na aswang siya at yun yung ginamit na dahilan ng kanyang kapatid para kunin ang kanyang anak. Sinamantala daw nila Melda ang kanyang kahinaan noon. Kasalukuyan siya nagpapagaling na magdala itong bigla ng manggagamot sa bahay nila at sa pilitang kinuha ang bata. Wala kasing anak sila Melda
Halos 1 taon din namin itong hindi nakita at nang magbalik sa lugar namin ay may anak na. Ang paliwanag nito sa amin ay nagpatingin sa isang magaling na manggagamot sa probinsya ng kanyang asawa at sila'y nagbakasyon. Magandang gabi po sa iyo, Sir Baby. Matagal na rin akong nakikinig sa inyong mga kwento. At sa pagkakataong ito, ay naisipan kong ibahagi yung mga naging karanasan ko. Bata pa lang po kasi ako, ay may mga naranasan na po akong kakaiba. Mga pangyayaring talaga pong nagpasindak sa akin. Una na nga rito, nang minsang maiwan ako sa bahay namin. Nag-iisang anak pa lang nila ako noon at kalilipat lang namin ng bahay. Unang beses pa lang ako tumuntong sa bahay namin iyon ay talaga namang kakaiba na yung pakiramdam ko. Mayroon talaga sa bahay na iyon na hindi ko gusto. Pero hindi ko naman matukoy noong mga panahong iyon kung ano. Basta ito yung mga bagay na hindi ako komportable. Ito yung pakiramdam na hindi nagpapapanatag sa akin. At nang minsan nga akong maiwan sa bagong bahay namin na yon, ay pinaramdaman na talaga ako. Mga 3:00 pa lamang iyon ng hapon at bigla na lang bumuhos yung malakas na ulan. Kasunod noon ay bigla rin nag-brown out. Ito yung mga panahong madalas ang brownout sa buong bansa. Pagkamatay ng ilaw ay bigla na lang ako nakarinig ng isang malakas na pagkalabog doon sa itaas na bahagi ng bahay. Bali 2 palapag po kasi yung bahay namin. At yung malakas na pagkalabog na iyon ay nasundan ng mga yabag na may isip mo talagang mayroong tumatakbo doon sa itaas. Agad akong kinilabutan dahil doon na habang naghahanap ako ng kandila ay talaga namang ang bilis ng pagkalabog ng dibdib ko. Pagkat patuloy kong naririnig yung mga ingay sa itaas ng aming bahay. At kahit kasi hapon pa lang ng mga oras na iyon, ay akalain mong gabi na dahil sa sobrang dilim ng buong kapaligiran. At ang mas ikinasindak ko pang lalo ay yung pagkakaroon na rin ng ingay doon sa may hagdan, na tila ba iyon ay nag-aakyat panahog. Kaya halos mataranta na ako sa paghahanap ng kandila. At nang nakakuha na ako, ay agad ko iyong sindihan. Doon ako pumesto sa may sala namin, malapit sa may pintuan. At nang masindihan ko na iyon, ay nakapagtatakang biglang tumahimik na bigla. Nawala ng lahat ang mga ingay, kasabay ng pagkakaroon ng liwanag. Iyon yung unang pagkakataon na nakaranas ako ng ganon. At nasundan pa iyon ng maraming beses. Kung minsan, maging sa pagtulog ko, ay nararamdaman kong mayroong tumatabi sa akin, na lumulubog talaga yung kama ko at gumagalaw ang kumot. Pagkat para iyong hinihila at tumatama sa binti ko. At mayroon pang isang pangyayari na hindi ko talaga makakalimutan. Nang bigla akong magising ng madaling araw dahil sa naramdaman ko talaga na parang may nakadagan sa akin. Ang bigat noon at halos hindi ako makagalaw. Buti na lamang at nagawa kong makasigaw. Kung kaya, sumugod ka agad sa kwarto ko si nanay, na nung mga panahong iyon ay gising na at nasa CR. Ang mga panggagambalang ito sa akin ay hindi lamang sa mga ganong uri ng pagpaparamdam
Naranasan ko rin na magkaroon ng mga pasa sa iba't ibang parte ng aking katawan na nagtataka talaga ako kung paano ako nagkaroon noon. Hindi ko talaga maipaliwanag kung paano ko yun nakuha. Maging ang mga magulang ko noon ay lubanang nag-aalala. At ang mas nakakagimbal pa noong huli ay hindi na lamang ang mga ito basta nagpaparamdam lang, kundi ang ilan sa kanila ay nagpapakita na. Alam kong mahirap paniwalaan pero totoo pong lahat ng naranasan kong ito. Yung bahay po kasi na tinitirahan namin noon ay may bakanting lote paikot. At ito po ay napapatiran. Sa loob po ng pader na sakop ng aming lote ay may dalawang malalaking puno. Nang minsang nasa may bintana ako noon at pinagmamasdan yung pagpatak ng ulan, ay nagulat talaga ako nang makakita ako ng isang tao na naroon sa may puno, na nakatingin siya sa direksyon ko ngunit wala itong mukha. Mahaba ang buhok nito at nakasuot ng puting damit na pang sinauna. Ang isa ko pang naranasan sa bahay na iyon ay nung minsang maliligo ako at papasok na sana ng banyo, nang bigla ko na lang makita ang isang kamay na may mahabang sugat at dugo na humawak sa pinakagilid ng pinto at isinara iyon. Kung kaya dahil sa matinding takot ay hindi na ako nagtuloy pa at nagtatakbo ako papunta ng sala. Ang pinakahuli kong naging karanasan ay nang minsang galing ako sa paaralan. Hindi maganda ang nararamdaman ko noong mga oras na iyon, kung kaya matamlay ang aking katawan. Pagpasok ko ng bahay ay dire-diretso ako at paakyat na sana ng hagdan nang makita ko sa may itaas ang isang babae na naroon at nakatalikod, na nakasilip ito sa pagitan ng kanyang mga binti. Dahil sa pangyayaring iyon ay tuluyan na akong nagkasakit. Kahit ipinagamot na nila ako sa doktor ay walang naging pagbabago. Gumaling lamang ako nang kanila akong patingnan sa isang manggagamot, nakakilala ng mga magulang ko. Ngunit hindi maganda ang sinabi nito. Pinayuhan niya sila nanay na kung magagawa naman namin ay lumipat na lamang kami ng bagong matitirahan dahil nanganganib umano ang aming mga buhay. Kaya nagsikap ang mga magulang ko na makahanap agad ng bago naming malilipatan. At matapos ang ilang araw ay lumipat na nga kami. Masayang masaya naman ako pagkat sa wakas ay mapapanatag na ako at hindi na magagambala pa ng mga masasamang espiritu at elementong iyon. Pagdating namin sa bago naming bahay ay sabik akong makita ang bago kong magiging kwarto, kung kaya dire-diretso ako sa itaas, bit-bit ang isang karton na naglalaman ng ilang mga gamit ko. Bigla ko itong nabitiwan at natulala nang makita kong muli yung babae na naroon sa pinakataas ng hagdan, nakatingin at nakatalikod sa akin. Nakayuko ito na nakasilip na naman sa pagitan ng kanyang mga binti, na tanging mga nakakatakot lang niyang mga mata ang nakikita ko, pagkat natatakpan ng ibang parte ng kanyang mukha nang nakalugay niyang mahabang buhok. Magandang gabi po, Sir PB. Tawagin mo na lang po ako sa pangalang Raymart. Nais ko lang din pong ibahagi sa inyo yung naging karanasan ko nung bata pa ako. Laking Maynila po ako, ngunit
nabigyan ng pagkakataong makipagbakasyon sa probinsya ng nanay ko nang mamatay si Lola. Bali yun po yung unang pagkakataon na nakarating ako doon. At nasa kabundukan po talaga ang bahay nila na noong mga panahong iyon ay bibihira ang mga bahay doon na yari sa bato, na halos lahat yata ng aming nadaanan nung kami ay bumabiyahe ay talagang mga payak lang at pangkaraniwan. Kabilang ang probinsya nila sa mga mahihirap na lalawigan sa buong bansa noong mga panahong iyon. Tanghali nang dumating kami mismo doon sa bahay ng mga magulang ni nanay. Iilan lang ang mga taong naroon. Kung kaya, ramdam mo kaagad ang lungkot. Pero kakaiba pala doon kapag may lamay. Dahil paggabi ay dumadagsa ang mga tao at nagkakasiyahan. At kaya naman wala halos tao kapag araw ay dahil abala ang mga ito sa kanilang pang-araw-araw na gawain. Nakilala ko rin sa unang pagkakataon yung mga pinsang ko na anak ng mga kapatid ni nanay, at dalawa sa kanila ang halos kaedaran ko. Mas matanda lamang sila sa akin ng 1 taon. Ito ay sina Nognog at Ipet. Sila kaagad ang nakapalagayang loob ko. Nasa ika-6 na baitang ako noong mga panahong iyon, habang sila naman ay parehong tumigil pagkat mga walang hilig sa pag-aaral. Unang gabi namin doon ay niyaya nila akong dalawa sa isang lugar. May isinama pa sila noon na 2 babae na mga kaedaran lang din namin. Habang parami ng parami yung mga taong dumarating, kami naman ay pasimpleng umalis at pinuntahan yung sinasabi nila sa akin. May dala kami noong isang flashlight at lampara dahil walang kuryente doon sa kanila. Halos may kalahating kilometro din yung nilakad namin bago namin marating yung sinasabi nila. Pagdating namin doon ay nagulat ako nang bumungad sa akin ang isang kubo matapos naming sumuhon sa mga nagtataasang halamang ligaw na naroon. Bali hindi iyon tanaw mula sa daanan. Napapalibutan pa iyon ng mga nagtataasan at malalaking puno. At doon sa loob ng kubo ay mayroon ng nakahandang inumin na nakalagay sa 1 galon. At mayroon ding 2 piraso na inihaw na isda. Kaya malinaw na sa akin kung ano ang aming gagawin doon. At dahil gusto ko ring maranasan iyon, kung kaya hindi na ako tumanggi pa ng kanila akong alukin. Maging yung 2 babae ay kasali. At talagang magaganda sila, na naibang bigla ang aking pananaw pagdating sa mga probinsyana, pagkat maging ang kanilang mga kotis ay magaganda rin. Nang bigla na lang natigil yung aming pagtatawanan nang maramdaman naming umuga yung kubo. Natahimik kaming lahat at naputol yung aming kasiyahan. Habang tahimik kaming nakikiramdam, ay bigla naman kaming nakarinig ng mahinang tunog. Biglang nagsalita si Nognog at tandang-tanda ko pa yung katagang sinabi niya, "Wakwak." At kitang-kita ko sa kanyang mukha ang takot, na yung binanggit niyang iyon ay iyon mismo yung tunog na aming narinig. Pero di pa malinaw sa akin noong mga sandaling iyon kung ano ba yung wakwak na sinasabi nila. Ngunit may masama na akong kutob, na nasa isa kaming sitwasyon na hindi maganda dahil na rin sa mga ipinapakita nilang reaksyon. At biglang tumayo si Ipe at nakita kong may hinugot siyang isang maiksing itak na nakasuksok sa atip. Doon na talaga ako kinabahan hanggang sa may biglang lumitaw sa bukana ng kubo. Hindi ko tiyak kung ano iyon,
dahil puro lang itim ang nakita ko. Para iyong pakpak. Kung pakpak ng ano ay di ko talaga alam. Dahil wala naman akong nakitang iba pa maliban doon na tila nakaharang sa may pasukan ng kubo pagkat wala yung pinto. Pero malaki talaga iyon. Kaya ang naging aksyon naming lahat ay ang mapatakbo kami sa isang sulok ng kubo upang lumayo. Maya-maya ay bigla kaming nakarinig ng isang boses at tila may hinahanap ito. Nakita kong umaliwalas na bigla yung mukha ng mga kasama ko. At nang ibaling kong muli yung aking tingin doon sa nilalang ay wala na yon. Biglang sumigaw yung isang babae na kasama namin at sinabing siya ay naroon. Ate niya pala yung naghahanap na iyon sa kanya na madalas ding kasama nila Nognog at Ime. Nagpasya kaming lahat na bumalik na sa bahay nila Lolo at doon na lamang ipagpatuloy sa may malapit. Doon kami pumwesto sa likurang bahagi ng bahay kung saan ay bagya pa rin kaming naaabot ng liwanag. Kaya medyo napaisip ako na pwede naman pala nilang inumin yun doon. Bakit kailangan doon pa sa kubo na medyo may kalayuan? Kaya duda ko ay may iba pa silang gagawin doon. At siguro gusto ng dalawa kong pinsan na maranasan ko rin yun. O di kaya naman ay nais nilang magpasikat sa akin. Na naudlot naman dahil sa dinayo kami ng aswang na ang tawag sa kanila ay wakwak. Magandang gabi po sa inyo. Ako nga po pala si Red. Isa rin ako sa inyong mga tagapakinig. Naengganyo akong sumulat sa inyo para ibahagi yung karanasan ng kapatid ng mama ko. Dahil na rin sa mga narinig kong kwento mula po dito sa inyong channel. Bali naganap po ito doon sa kanilang probinsya. Mayroon po kasing nililigawan noon ang kapatid ni mama na si Tio Narding. At ito ay taga-ibang bayan na may kalayuan po talaga ang lugar ng babae mula sa kanila. Noong mga panahong iyon ay hindi pa gaano uso ang sasakyan doon sa kanilang lalawigan, na kung meron man silang nakikita ay mangilan-ngilan lamang at mabibilang talaga sa daliri. At wala pang mga pampasahero noon, pawang mga pribado lamang, kung hindi naman ay mga truck na ginagamit sa pagdi-deliver ng iba't ibang produkto. Kaya ang tao noon sa kanila ay sanay talaga sa malalayong lakaran. Kung minsan naman ay kalabaw o di kaya'y kabayo ang kanilang sinasakyan. At ang kapatid ni mama ay may inaalagaang kabayo noon. Paalaga ito sa kanya ng kanilang tiyuhin. At iyon ang kanyang ginagamit sa panliligaw. Ayon sa kwento ni Tio Narding, nang minsan siyang magpuntang muli sa bahay ng kanyang nililigawan, ay may nakasabay siya na taga-roon lang at kababaryo ni Mila. Ito yung dalaga na kanyang pinopormahan. Na nung huli ay nalaman pa niyang magkababata pa ang mga ito. Nang dumating siya ay hindi naman na nagtagal pa yung lalaki. Umalis din daw ito kagad. Natinanguan lang daw siya nito nang siya ay makita na naninigarilyo sa labas.
Gumanti lang naman daw siya ng ngiti dito at kanya pang initian bilang pagpapakita na hindi siya galit. At hindi naman talaga iyon binigyang pansin ni Tio Narding. Sabi pa niya, hindi rin siya nailang o nabahala. Naisip niyang bahala na kung sino sa kanila ang siyang mapipili. Katwiran pa niya, kung hindi ukol ay hindi bubukol. Na ang ibig niyang ipakahulugan, kung hindi para sa iyo, kahit anong pagsisikap at pagpupumilit mang gawin, ay hindi talaga mapapasa iyo. At si Tio Narding, ayon na rin sa paglalarawan ng nanay ko, ay talagang mabait. Pasensyoso ito at napakalawak ang kanyang pangunawa. Pero maprinsipyo talaga itong tao. Pumasok na siya sa bahay at bumati ng isang magandang gabi sa mga naroroon. At nag-usap na sila ng kanyang nililigawan. Nang magpaalam siya ay gabi na. Hindi nga tiyak ang eksaktong oras nung mga sandaling iyon. Pero ginabi na talaga siya ng gusto. Dahil sa napasarap ang kanilang naging pag-uusap. Wala namang problema. Dahil sa may dala naman siyang flashlight. At sanay na rin naman itong lumakad ng gabi. Nang nakaalis na siya sakay ng kanyang kabayo, ay hindi niya pinatakbo ang alaga. Sa halip ay malumanay lang umano ang ginawa niyang pagpapalakad dito. Ayaw niya kasing puwersay nito at baka naman masyado nang mapagod. Dahil kanya na itong pinatakbo nung siya ay papunta pa lamang. Pagkukwento pa niya, pasipol-sipol pa siya habang binabaybay yung daan. Nang biglang mayroon siyang narinig na sumisingit sa pagitan ng kanyang ginagawang pagsipol. Pero nagpatuloy lang umano siya at hindi nagpahalata. Ngunit medyo hininaan niya ng kaunti yung kanyang pagsipol. Nais niya kasing masiguro kung tama nga ba ang kanyang narinig. Dahil parang huni talaga iyon ng aswang. At sa ikalawang pagkakataon ay muli nga niya iyong narinig. At hindi nga siya nagkamali. Huni nga talaga iyon ng aswang. Dahil doon ay naging mas alerto pa siya. Aminado siyang nakaramdam din ng kaunting kaba pero hindi siya nagpataig sa takot na kanyang naramdaman. At habang nagpapatuloy siya ay napapansin niyang sumusunod iyon sa kanya. Kaya naisip ni Tio Narding na talagang siya ang pakay nito at hindi basta napadaan lang. Ipinagpatuloy pa rin niya yung kanyang pagsipol habang patuloy na naglalakad yung kanyang kabayo. Patay mali siya lang siya. Pero nakahanda na sa anumang pwedeng mangyari. Nang bigla na lang huminto ang kanyang kabayo at ayaw nang magpatuloy pa. Kahit na anong utos niya dito gamit ang kanyang mga paa, ay ayaw talagang sumunod nito. Bahagya pa nga niya itong hinagupit sa tagiliran upang mapilitang sumunod. Pero ayaw talaga. At sa halip na umabante ay umaatras pa ito. Kaya kinutuban na siya ng hindi maganda. Naalala niyang bigla yung ibinahaging kwento ng kanilang lolo tungkol doon. Na kapag ang kabayo ay biglang kumilos ng ganon, ay siguradong mayroong masamang elemento na humaharang sa dinaraanan nito. Ayon kay Tio Narding, talagang nanindig ang kanyang mga balahibo nung mga sandaling iyon. Pero pinaglabanan niyang pilit ang takot.
kung kaya hindi siya nalito o nataranta. Ginawa niya yung turo sa kanya ng kanilang lolo, kung kaya mabilis siya naglabas ng lighter. Sinaunang lighter ito na isang sikat na brand noong mga panahong iyon na nilalagyan ng fluid, at ito ay windproof. At nang magsindi na iyon ay agad niyang inilapit sa buhok ng kabayo na nasa gawing batok nito. Mabilis na umalingasaw ang mabahong amoy ng sunog na balahibo nito, at bigla na lamang tumakbo ng ubod bilis yung kabayo. Kumapit siya ng mabuti sa renda nito, pagkat noon lang niya ito nasakyan ng ganong kabilis ang ginagawang pagtakbo. Pero hindi pa rin siya napanatag, dahil kanya pa ring naririnig ang huni ng aswang na malakas ang kanyang kutob na sinusundan pa rin siya nito, hanggang sa masapit na nila yung ibabaw na bahagi ng burol na malapit na sa kanilang bahay. At biglang huminto yung kabayo. Sumigaw si Tio Narding at humingi ng tulong, dahil ramdam niyang sinundan pa rin siya ng aswang, at alam niyang nasa paligid lamang ito. Kung kaya nga biglang huminto na muli yung kanyang kabayo. Maya-maya pa ay bigla na lang siyang napayuko nang maramdaman niya yung malakas na hanging dumaan sa ibabaw ng kanyang ulo. Mabilis na niyang binunot ang kanyang baril na nakasukbit sa kanyang bewang sa harapan, at agad iyong pinaputok pa itaas. Umalingaw-ngaw yung malakas na putok noon, kung kaya lalo nang nagmadali ang kanyang mga magulang at kapatid. Kwento pa ni Mama, panay na raw ang sigaw ng kanilang ina at alalang-alala kay Tio Narding. Ang tatay naman daw nila ay hinugot na lang ang itak nito na nakasabit sa dingding, at hindi na itinali pa sa bewang kasamang lalagyan nito. Basta kanya na lang daw hinugot iyon dahil sa pagmamadali. Nang malapit na sila kay Tio Narding ay nakita nila itong tila may inaasinta sa itaas na siya ay nakatingala at itinututok ang kanyang baril. At paulit-ulit daw nitong binibigas ang katagang aswang. Ngunit nang tuluyan na silang makalapit sa kanya ay tumigil na rin ito at sinabing na wala na yung aswang. Nang nasa bahay na sila ay ikinuwentong lahat ni Tio Narding ang nangyari at kung paano siya sinundan ng aswang. Matapos na mangyari iyon ay ipinagpatuloy pa rin naman ni Tio Narding yung kanyang panliligaw. Yun nga lang ay lagi na siyang may mga kasama sa pagpunta roon. Kung minsan nga maging ang kanyang ama ay sumasama, hanggang sa mapasagot na ni Tio Narding si Tia Mila, at kalaunan ay namanhika na sila. Nagkatuluyan sila ni Tio Narding. Nung huli ay nalaman nilang yung kababata ni Tia Mila na karibal ni Tio Narding ang tumambang at tumabol sa kanya. Hindi ito tinanggap ni Tia Mila at ng kanyang mga magulang, dahil sa kilalang aswang ang angkan nito doon sa kanilang lugar. Dahil naman doon ay sinisinimando ang kanyang ina, bunga ng kanyang pagkakabigo na mapaibig si Tia Mila, dahil ang kanilang ina umano ang dahilan ng kanilang pagiging aswang. At dahil doon, kung kaya lahat ng kanyang ligawan ay hindi siya tinatanggap. Si Mando ang siyang naging karibal noon ni Tio Narding, at ito rin yung pinaniniwalaan nilang aswang na nanambang at tumabol sa kanya. Usap-usapan pa sa baryo nila Tia Mila na bigla na lang namatay
ang nanay ni Mando at kasabay din noon yung kanyang pag-alis sa kanilang lugar. Kaya hinala ng marami, ito ang dahilan kung bakit namatay ang kanyang ina, na mayroon itong ipinakaing kontra sa matanda, kung kaya bigla itong nagkasakit at namatay. Matapos mamatay ang kanilang ina, ay isa-isa na ring nagsialisan ang mga kapatid ni Mando doon, at mula noon ay natahimik na ang kanilang baryo. Dati-rati kasi ay lagi na lang may mga nangyayaring kababalagan at palagi may mga nagkakasakit ng biglaan at namamatay. Bukod pa sa mga nararanasan nilang pagpapakita mismo ng aswang na nag-iiba-iba ito ng anyo. At iyon na nga, nang tuluyan ng mawala doon ang pamilya nila Mando, ay natahimik na ang kanilang baryo. At hindi na rin sila nakakakita pa ng mga hayop na may pambihirang laki kaysa sa karaniwan. At natigil na ang mga hindi maipaliwanag na pagkamatay ng kanilang mga kababaryo. Magandang gabi po sa iyo, Sir PB. Kumusta na po kayo? Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Catherine. Magsi-50 anyos na po ako at dito na naninirahan sa ibang bansa kasama ng mga anak ko. Nakahiligan ko na po ang pakikinig sa inyong mga kwento. Kaya naisip kong ako naman ang magbahagi ng nalalaman ko. Bali matagal nang nangyari ito. Naganap ito doon sa aming probinsya. May 4 na dekada na rin siguro ang nakaraan. Bata pa po ako nang mangyari ito. Doon po sa bayan namin noon ay may 2 angkan na pinaghihinalaang may lahing aswang. Hindi sila nakikisalamuha at sadyang umiiwas ang mga ito sa tao. Bihira din lumabas ng bahay ang mga ito. At kung magkaroon man ng pagkakataon na makasalubong mo ang isa sa kanila sa daan, ay hindi talaga umiimik. At lagi lang mga nakatungo. Hindi sila makatingin sa tao. Ayon sa kumakalat na usap-usapan noon, may mga kababaryo kaming nakakita sa mga ito na nasa bubungan ng bahay ng aming mga kanayon sa iba't ibang pagkakataon. At mayroon ding taga sa amin na nakakita sa kanila na nagpapalit ng anyo. Kung kaya kumalat noon ang paniniwalang may lahing aswang yung kanilang mga angkan. Minsan, naiwan kami magkakapatid sa bahay. Wala kaming pasok noon sa paaralan. 3 na kami noon. Na ang pinakapanganay ay si Ate Leonie, na kung di ako nagkakamali ay mga 12 anyos na noon, habang yung pinakabunso naman namin ay magdadalawang taong gulang pa lamang. Ako ang pangalawa at magsasampung taong gulang noong mga panahon yon. Habang inaalagaan ko at binabantayan yung kapatid namin, ay narinig ko si ate na sinabing siya ay mag-iigib na muna. Inutusan din niya akong baliktarin ko yung ibinilad naming palay. Sumunod naman ako kaagad sa utos ni ate. At iniwan ko muna yung bunso naming kapatid na nooy naglalaro. Lumabas ako at pinuntahan yung palay na nakabilad sa initan at aking hinalukay yon, nang upang sa ganon ay umibabaw yung mga nasa ilalim, nang sa gayon
ay yun naman ang mainitan. Mga ilang minuto din ako nagtagal doon dahil medyo marami yung ibinilad namin. Nang malapit na akong matapos, ay bigla akong narinig na umiyak yung bunso naming kapatid. Kaya nagmamadali na akong pumasok sa bahay namin at pinuntahan si bunso. Pero laking pagtataka ko nang maabutan ko itong nakahiga sa sahig at mahimbing nang natutulog. Naisip kong maglatag at ilipat siya. Kaya nang makapaglatag na ako, ay hinawakan ko ito para kargahin. Ngunit napaso talaga ako dahil sa sobra niyang init. Sa takot ko, ay lumabas ako ng bahay at sinigawan si ate na nooy naroon na sa aming pinag-iigiban. Ilang beses pa akong sumigaw at sa wakas ay kanya na rin akong narinig. Maya-maya ay nakita ko na itong tumatakbo ng mabilis. Dire-diretso ito sa loob ng bahay at pinuntahan niya kaagad yung kapatid namin. Pero nagulat kami kapwa nang siyasatin niya ang aming kapatid at kabaliktaran sa naramdaman ko ang napansin niya. Pagkat kung ako ay napaso, siya naman nang kanya itong hawakan ay napakalamig na umano. At nang hawakan ko nga iyon ay doon ko napatunayang totoo nga ang sinasabi ni ate. Nataranta kaming dalawa hanggang sa itapat niya yung kanyang daliri sa ilong nito. At kitang-kita kong naluwa si ate dahil sa takot. Sinabi niya sa akin hindi na humihinga ang aming kapatid. Kaya paulit-ulit niya akong tinanong. Sinabi ko naman sa kanya na narinig ko itong umiyak sandali. Pero nang puntahan ko ay nakita ko itong mahimbing nang natutulog. At nang hawakan ko nga ito ay napaso ako dahil sa sobra nitong init. Pareho kami noong naguluhan ni ate. Di namin alam pareho kung ano ang aming gagawin. Hanggang sa dumating na rin yung aming mga magulang. Na nang sabihin namin sa kanila yung nangyari, kahit sila ay hindi makapaniwala. Kaya agad na umalis noon ang tatay namin at pinuntahan ang nanay niya. Medyo malayo ang bahay nila lola mula sa amin. Kung lalakarin ay may 3 kilometro siguro ang layo noon. Kaya nang dumating sila sa amin ay hapon na at marami na silang mga kasama. Nang tingnan ng lola namin yung bunso naming kapatid ay sinabi niyang buhay pa ito at hindi iyon si bunso. Nagulat kaming lahat sa sinabing iyon ni lola at nanindig talaga ang mga balahibo ko dahil sa mga sinabi niya. Lalong-lalo na nang ipag-utos ni lola na itapon yung kapatid namin doon sa may bintana. Kailangan raw kasing maidan iyon sa bintana upang lumitaw ang tunay na anyo noon. At hindi lang yon. May kailangan pang gawin ang tatay namin na hindi talaga namin lubos maisip. At iyon ay ang tagain yung sinasabi ni lola na puno ng saging. Pero sa mga mata namin na nakakakita, ang aming paningin talaga ay bunso namin iyong kapatid. Kaya ayaw talagang sumunod ni tatay sa ipinapagawa ni lola. Pero pilit siya nitong kinukumbinsi at pinapaliwanagan. Magtiwala lamang daw sa kanya pagkat malakas ang kutob niyang tinangay umano ng aswang ang bunso naming kapatid. Hanggang sa mapapayag din ni lola si tatay noong huli. Pero kanila kaming pinalabas na lahat. Di nagtagal ay narinig namin ang malalakas na sigaw ni tatay. Pati na yung kanilang mga pag-iyak. At makalipas ang ilang sandali
ay narinig na namin yung pagkaluskos ng kanila yung itapon sa bintana. At kitang-kita namin na pawang mga dahon at katawan nga iyon ng saging. Pero ang malaking katanungan noon ay kung saan naroon yung aming kapatid. Nag-usap-usap yung mga magulang namin, kasama na ng mga kapatid ni tatay at maging yung mga matatanda. Nagkasunto silang lahat na magsama-sama at kanilang babawiin yung kapatid ko. Pero saan? Kanino? Yan yung mga tanong na naglalaro sa isipan ko noon. Habang lumilipas ang oras, napapansin kong lalong dumarami yung mga tao doon sa bahay namin. Nagdadatingan sila na may kanya-kanyang dala na mga bagakay. At lahat sila ay may mga itak na nakasukbit sa bewang. Nang magsimula ng kumalat ang dilim, ay nagantay pa sila ng sandali. At nang masiguro nilang wala nang darating pa, ay saka sila sama-samang lumakad. Binilinang kami ng mga magulang namin na maiwan sa bahay, kasama ng iba pa naming mga pinsan. Pinagsaing nila kami at pinagluto ng ulam. 2 tiyahin din namin ang naiwan para tulungan kami sa pagluluto. Habang yung iba, kahit pa mga babae, ay nagsisamang talaga. Kwento ng mga magulang namin, papunta pa lang sila sa bahay ng aswang na kanilang pinaghihinalaang kumuha sa aming kapatid, ay nakaramdam na sila ng hindi maganda. Makailang beses pa nga raw silang pinasadahan. Nakakarinig sila ng kung ano-ano. Pero pag kanila naman itong uusisain ay wala naman. Tulad na lamang ng animoy may parating na bagyo, na sumisipol daw talaga yung hangin dahil sa sobrang lakas. Pero ni isang patak ay wala namang bumagsak nang magpatuloy pa rin sila. Nariyan din yung mga malalakas na tunog ng mga malalaking hayop tulad ng kalabaw at mga baka, na akala talaga nila ay nasa tabi lang. Pero pag kanila itong iilawan ay wala naman. Hinarangan din sila ng mga puno at kawayan sa daan, pero hindi pa rin sila nagpapigil. At nang sapitin na nila yung bahay ng aswang, tulad ng kanilang inaasahan, ay saradong-sarado iyon. Pero may nakikita silang liwanag na nasa loob. Hindi na nagpaligoy-ligoy pa ang tatay ko at kanyang mga kasama. Agad na nilang hiningi ang aming kapatid. Inutusan nila ang mga ito na isole ang bunso namin, dahil kung hindi ay sisiguraduhin nilang mauubos silang lahat at kanilang tutupukin sa apoy ang kanilang pamamahay. Naghintay sila ng sagot ng mga ito. Makara ng ilan pang minuto ay nainip na sila tatay at sinimulan na nilang pinalibutan yung bahay. Hawak ang mahabang kawayan na pinatulis ang dulo. At kanila nang sinimulang sindihan yung mga tuyong halaman sa di kalayuan. Kanila yung sisindihan paikot para siguradong hindi na makakaligtas pa ang mga ito. Pero bago pa masindihan ang ibang bahagi, ay biglang nagsalita ang kanilang ilaw ng tahanan at sinabing makakauwi na umano sila tatay, pagkat naibalik na ang aming kapatid at wala na sa kanila. At yun yung pagkakataon na narinig namin ng ate ko na umiyak ng ubod lakas yung kapatid namin. At nang puntahan namin ito ay naroon na sa silid kung saan din ito pinuha. Pasalamat talaga kami dahil mababait yung mga kaanak namin at kababaryo, na kanila talaga kaming tinulungan at hindi pinabayaan.
At ang naging susi pa kung bakit natukoy kung aling pamilya ang siyang tumukot sa kapatid ko ay dahil iyon sa tulong ng isang binatilyo na amin namang kinakapatid. Namataan daw niya si Mang Ote na may kargang bata. Si Mang Ote ay siyang padre di pamilya ng isang mag-anak na aswang dun sa amin. Nagmamadali umano ito habang walang tigil sa kakalingon. Kaya nalaman nila tatay kung aling pamilya ang dapat napuntahan. Bukod doon, yung lola namin ay malakas din ang kutob na nasa pamilya ni Mang Ote yung bunsong kapatid namin. Dahil sa mga pahiwatig sa kanya at mga larawang kanyang nakikita sa isipan. At yan po Sir PB yung aking kwento. Maraming salamat po. Ako nga po pala, si Edwin. Ilang buwan na rin po akong nakikinig sa inyong mga kwento. At talaga pong naging kaaliwan ko na po ito sa pang-araw-araw. Sana po ay mabigyan pansin nyo rin at magustuhan ang ibabahagi kong kwento sa inyo. Nangyari po ito, ilang taon na rin ang nakakalipas. Nagkayayaan po kasi kami noon ng mga kamag-anak namin na maligo sa isang ilog na open po for public. Wala pong bayad ang paliligo doon at talaga naman pong napakaganda sa lugar na iyon at napakalinaw pa ng tubig. Magdiriwang po kasi ng kaarawan noon ang lolo namin, kaya napagkasunduan ng mga magulang namin na mag-outing. Kaya kami ng mga pinsan ko ay talaga namang excited. Sabi pa ng mga magulang namin ay pwede kami magsama ng aming mga kaibigan. Ako naman, naisip ko po kaagad ang girlfriend kong si Charis. Naisip ko magandang pagkakataon na rin iyon para maipakilala ko siya sa mga kamag-anak ko, lalong-lalo na sa mga magulang ko at kapatid. Mga isang linggo bago yung araw ng nasabing outing namin ay pinaalam ko na at inimbitahan si Charis. Pumayag naman ito, pero hindi pa raw siya sigurado kung papayagan siya ng kanyang mga magulang. Magpapaalam daw muna siya. At 3 araw bago yung swimming namin ay sinabi sa akin ni Charis na nakapagpaalam na siya at pinayagan. Kaya masayang masaya po ako, Sir PB, dahil buong araw kami magkakasama. At yun na nga po, may papakilala ko na siya sa aking pamilya. Nung mismong araw ng outing namin ay maaga akong nagising dahil sa susunduin ko pa si Charis doon sa bayan. Hindi kasi madadaanan kung saan siya naghihintay dahil iba yung way ng aming sasakyan. Kung kaya, kailangan ko talaga siyang sunduin muna doon. Matapos ko siyang masundo, pagdating ko sa bahay, ay naroon na rin yung iba pa naming mga kamag-anak. Nakahanda na halos lahat at parang kami na lang ang hinihintay. Mabilis na umugong yung panunukso nila sa akin nang makita nilang kasama ko na si Charis. Maganda po kasi ang girlfriend ko, sir. Matangkad at maputi pa. Kaya kasabay ng panunukso nila sa akin ay ramdam kong naroon na rin yung kanilang paghanga. Kahit nga nung bumabiyahe na kami sa loob ng jeep
ay di nila kami tinatantanan. Ang mga magulang ko at kapatid ay botong-boto rin naman kay Charis. Kung kaya, napakasaya ko po nung araw na iyon. Nang dumating kami doon sa paliguan, ay wala pang ibang taong naroon. Mabilis naming inihanda at iniayos ang aming mga daladalahan. At pagkatapos ay kaagad na kaming lumusong sa tubig. Napakalamig at ang linaw noon. Habang ang mga magulang naman namin ay inihanda ang aming kakainin. Nakita ko rin nag-ihaw sila Papa. Kaya naisip ko wala na kaming dapat pa naalalahanin. Masaya kaming naligo na magpipinsan kasama si Charis. Wala kaming tigil sa kahihiyaw dahil sa kulitan at sobrang kasiyahan. Yung lolo naman namin na siyang may kaarawan ay naroon lang na nakaupo at pinapanood kami. Pero halatang masayang masaya ito. Nang mga bandang tanghali nang aahon na kami sa tubig para kumain, ay bigla na lang sumigaw ng ubod lakas yung isa kong pinsan na si Roy. Nakita pa namin kung paano ito magkakawag sa tubig habang lumulubog. Mabilis kaming kumilos at pinuntahan yung kinaroroonan niya. Naunang nakalapit sa kanya si Papa at kapatid nito. Iniahon nila si Roy at dinala sa pampang. Buti na lang at kanila itong mabilis na nahawakan. Kung hindi siguro ay napahamak na ito. Pero ang ipinagtataka namin ay marunong lumangoy itong si Roy. Kung kaya nga naroon ito sa malalim na bahagi ng ilog. Kami, bagaman marunong, ay natatakot pang pumunta doon sa may malalim. Nang mag-usisa kami kay Roy, ay sinabi nitong pinulikat lamang siya. Pero matapos iyon, ay hindi na talaga ito naligo pa at bumalik sa tubig. Paulit-ulit din ang pagpapaalala niya sa amin na huwag pumunta doon sa parte kung saan siya muntik na malunod. Ang ipinagtaka ko, kahit si Charis ay hindi na rin lumusong pa sa tubig. At nang tanongin ko ito, ay tila ba atubili siya na sumagot. Kaya kinailangan ko pa talagang pilitin siya na magsabi. Sabi ko pa, wala siyang dapat na ipag-alala. Pero nagulat ako sa kanyang mga ipinagtapat sa akin. Ayon sa kanya, ay mayroong isang babaeng nakasuot ng kulay itim na damit na nakakatulad ng mga panahon ng Kastila at may belo pa raw ito. Naroon umano ito at siyang sumampa sa balikat ni Roy, dahilan para lumubog ito. Yung babae raw na iyon ang umihilang pilit kay Roy papunta sa ilalim ng tubig. Nabigla talaga ako sa kanyang mga sinabi. Dagdag pa niya, ayaw daw niya sanang sabihin iyon dahil baka masira pa ang okasyon. Pero nag-alala rin daw kasi siya na baka maulit pa yung ganong pangyayari. Sinabi ko kay Charis na huwag siya mag-alala dahil sa wala naman akong pagsasabihan na iba. Tinanong niya ako na paano daw kapag umatake na uli yung babae. Sinabi kong total naman ay kanya yung nakikita. Sabi ko sa kanya ay agad niya akong kalapitin at aking sisigawan kung sino man ang atakein ng babae na aking aagawin yung atensyon para umalis sa tubig. Iyon ang aming napagkasunduan at naisipang gawin ni Charis. Kaya naman
hindi na rin kami naligo pa. Sa halip ay nagbantay na lamang kami. Pinagbalingan na lang namin yung mga pagkain habang nakamasid sa kanilang lahat na mga naliligo. Awa naman ng Diyos at hindi na muling umatake pa yung babae na sinasabi ng girlfriend ko. Tuwing tatanungin ko si Charis ay sinasabi niyang hindi niya ito nakikita pa. Hanggang sa nagpasya na ang karamihan sa amin na umuwi dahil sa patakip silim na rin ng mga oras na iyon. Ang problema, nung bumabiyahe na kami, ay bigla na lang isiniksik ni Charis ang kanyang mukha sa dibdib ko. Sinabi niyang nakita na naman niya yung babae at nakaupo daw ito sa pinakasahig ng jeep. Ilang sandali pa ay bigla na lang narinig naming sumigaw ng napakalakas ng isa kong pinsan na babae, si Trisha. Nagkikisay ito hanggang sa humiga na rin sa sahig ng jeep. Nang tanungin ko si Charis kung nasaan ang babae, ay sinabi niyang hindi niya ito nakikita. Pero kaya pala wala na yung babae ay sumanib na ito sa pinsang ko. Pero hindi pa namin alam noong mga oras na iyon. Ihihinto sana ng chewing ko yung sasakyan pero sinabi nila Papa na ituloy lang at sila na ang bahala kay Trisha. Kailangan umano makauwi na kami. Nang nasa bahay na kami ay ilang oras ding naging maligalig ang pinsang ko. Nagwawala ito at galit na galit. Sabi sa akin ni Charis, palagay raw niya ay sinaniban ng babae ang pinsang ko. Dahil lang makita raw niya ito kanina sa jeep ay galit na galit. Napagaman nakababa umano ang belo nito ay kanyang naaninagan ang mga mata nitong nanlilisik at nakatiimpagang paumano ang babae. Nalaman ko noong mga oras na iyon na may kakayahan palang makakita si Charis ng mga hindi nakikita ng pangkaraniwang tao. Ang buong akala ko ay bubuti na ang lagay ng pinsang kong si Trisha. Pero mas lumubha pa ito. Lumipas ang mga araw at naging mas kalunos-lunos pa ang itsura nito. Kahit pa inilapit na ito sa manggagamot, halos butot balat na lang ang pangangatawan nito. At di nga nagtagal ay namatay ang pinsang ko. Hanggang dito na lang po sir ang kwento kong ito. Sana po ay maagustuhan nyo. Maraming salamat po. Dito po pansamantalang nagtatapos ang ating programa. At sana po'y inyong nagustuhan ang kwentong ating itinampok sa pagkakataong ito. Sana po ay patuloy nyo pang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento. Maraming salamat po at hanggang sa muli.